dito may no dili mi first subject kay kung first subject pa sus late na miday kay traffic kay karon kay tungod uwan may second subject ang PA kaya wapag yun no upan abot ang mga iban nga ka-groupmates oh my gosh so update na mo guys naog na good me bye bye so guys ana mo ka-groupmates hi guys hi wapag yun ayaw wapag ko please follow hey nawaw na po ganun din na did you kay guy kato na sa student wala taon mag-perform si Dal gabi kay shadow si Dal ako sa gabi Christine, ay guwapo ignong. wala siya nagaya ba oy Hi, my loves! How are you? Welcome back to our vlog. So, for today's vlog, mag-PE me niya. Ang good mo, Mickey Bo! Yeah, presentation. Hi, Sala! Sala! Ibut na kang FB day ha? Oh, Curvy. Curvy. Elevator day. Ay, nagsay ko bad words. Serious? Sino na sir ba? Nagmas-mas naman. Ako siya gingnan guys, gapo nga. Magmas siya kay. Iubos siya. Kaya gingan kay. Kita siya ka limo. Tari kansin niya karon taraw siya guys. Lagi mi dito sa students lounge guys. Waiting na lang sa mong maestro. Kasi Sir Dave. Ori jud mi doy, ari mi mag-ano perform. Ya, gahapon kay na-blocking me then. Gosh, umot kaayo ang space. Kumara siya, maning kamot na lang mag-adjust para makuhaan good ang mga alignment like that and everything. Okay, hi. Good morning, everybody. Well, excited kayo na? Okay, let me first explain. Nami guys.
Oh my gosh, mana! Marami guys, kamoy kayo. Diyan may katawa, angak! Perlaban lang guys. Pero mo perfect na Char. Because of that, I know you've been practicing very with your hands, you know. I give everybody a perfect. I know you're very busy, but yet you gave very good performance. So good to your hard work. Okay, next week, diretso ta sa PE. The next day. Hi mga loves! Welcome back. So for today's vlog, mag-surprise me ni Miss. Ay, kutambok sa mo. Ang may surprise sa mga advisor kay birthday niya gahapon niya. Wala na may subject niya. Nakaroon kay homework na pa siya. Kabaray! Mo din ako tinud nga naong guys. Mo din yung pinakayawa sa section guys. Pinakagawa pa guys. Ano na po? So magbuhat me kay manayaw mo na ito balik na yun. So mura hindi namin makasayaw kay magbuchikik. Naik-ik-ik. Tuwa siya nagbuhat kami din sa mga miss. Nagbuhat na namin. Ano? Tumulog lagi siya. Kaya mga bodyguards din gawas para mo. So busy na kayo tayo no? Busy na kayo na Chicharon! Chicharon ka ba? Umod na silang suka dahil yung mga ilok nila yan. Uy, subscribe po ni Camila kay kumaka dawat na siya kwarta, libre siya ng yes. Wala. Lamig lang photo ni Ellen. Libre photo na. Libre photo lang. Lamig daw yung boto. Gusto kay Kamar. Namonor mo sa'yo, Gimiday! Huh? Guys, don't forget to follow me on Instagram and Facebook. Naradiri ha, naradiri. So, malis na guys, makakasit ako nga. So, take over vlog. Tara! Titus! Say hi to the vlog! Back to the friends! Ay, Merry Christmas day, no? Belated! Miss, happy birthday, Miss. Miss, happy birthday, Miss. Dili, magtungan na. Miss, yan na niya. Nay, nag-assignment assignment. Kaya si Marie Joy, kaya mag-goal siya ni Miss. Kaya na siya concern sa maestra. Kaya masunod siya. Sabay ko, guys. Acting sa pizza. Ito, may tumas mo, anak. Diba ka? Lagi? Ina-shock ni Miss kaya ang pinagawang grado kay Kukol. Eh, kabang mo guys, kung sa'yo pinagawang grado. Wala. Sige, 3, 2, 1, istorya! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Miss!
No. Mag-perform sa Demi Day. Perform ba rin kay katawa mo i-perform sa PE kahapon? Ay, balik daw eh! Bakit? Kasi happy birthday to you! God, yes! Ate Chod. Wala ko kalaban, mayo kayo. Nakakasar ko sa bayo, tungkol ni Miss Cantago. Sige, sige, oy, Nino. Miss, advice ka ba? Bakit? Kasi yummy kay kakaayo. Sige, tanang lang kita. Uy, di mo na niya. Uy, lati, uy. Linya, linya. I see your... Ayaw na mo na.
So,